datay barong timulong ng kontraktor rin ako. Kaya dati kaya talaga nga medyo tabayag na di pinagpatatakder dati patapat bayad na kayo. Pagdating ng kontraktor, talagang medyo pimas-masan ako. Taksin na ba? Constructionan. Sapay ko man, dati dyan target, may bagbaga ito ayayatan tayo, mga congressman, wala po talaga nga medyo wala at bayag na hindi mo na nga kontraktor talaga nga dato'y may kadwa dato'y may tinulong napaspas-pas di garaw na hopefully ako malpas na kasi target tayo na tapos ang bigas na tuloy-tuloy ako di panagtaray ang layas di trapiko di banda na Pansyan at pagkamin na lugar tayo pinyo. Mano porsyenton, sir? Siguro mo jak mariro ket datoy like dati ka barbaro ako anday himan iti 30%. Kastamot ka rin mo lang dapat 30% pa yun. So napaspas ato yung ako datoy may kadwa ako. Tipagamo ka po ito dati trabaho tayo datoy rantay nga masungat tayo dati boundary ti bangki ket pagkot. Ya pesa nga medyo siguro makakukusan pa ito. Kasi nakapagpay na ito lang siya. At siguro nga po mayor sa Pasay, nadaran pasindir na siya nga mangrugin din siya nga kawanan. Nakita na hanganap na siya.